104.7 IFM. Report! Sa pagsisimula ng Tupig Festival sa Bayan ng Mga Taram, tuloy ang kanilang pagsulong upang maging one town, one product ang naturang produkto. Sa eksklusibong panayam ng IFM News Dagupan kay Miss Rachel Caburnay, ang Tourism Officer ng Mga Taram, idinurugdan nila umano ang kanilang kahilingan sa tanggapan ng National Commission for Culture and the Arts o NCAA. Kasama po ng Palay, Tupig Palay Festival, isasama po namin sa NCCA na ipaparegister po namin. Then makasama na rin po ang aming Tupig sa one town, one product. I hope na maibigay kaagad yung mga kailangan namin i-prepare po. Aniya, isang kanilang bayan na nagpuproduce ng maraming palengke at dekalidad umano ang tubig sa bayan. Dagdag pa riyan ang iba't ibang klase ng produkto. Yung produkto dito sa bayan ng Mga Taram na sinusulong nila bilang kanilang maging one town, one product. Itong kakaiba na tupig. Tatagal naman hanggang 2 ng Pebrero ang pagdiriwang sa ikapitong Tupig Festival sa Bayan ng Mga Taram. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.